umaga sa inyong lahat. So ngayong umaga, ang pag-uusapan naman natin kung paano mag-breed ng Rosie Barb. So napakadali lang mag-breed ng Rosie Barb. Marami kayong mapoproduce na price sa pag-breed ng ganitong klaseng isda. So ngayong umaga, ituturo ko sa inyo step by step kung paano sila i-breed. Then may ginawa akong breeding tank dito, may prepare ako. So papanoorin natin kung paano yung kanilang actual na pag-breed. Sa pag-gender naman guys ng Rosie Barb, napakadali lang malaman ng lalaki at babae. So itong nakikita natin ngayon, ito lahat sila ay mga male. So kung mapapansin nyo, yung kulay nila napakatingkad na, kaya sila tinawag na Rosie. Malarosas yung kulay nila ng mga sa pag-gender naman guys ng mga female na Rosie Barb. Kaya kung makikita nyo yung kulay nila hindi ganun katingkad, so parang bare lang yung kulay nila. So ito, lahat ito ay mga female, ready to breed na to. Kung makikita nyo yung mga tiyan nila, malalaki yung mga tiyan nila. So dapat nyo rin i-consider bago kayo mag-breed ng Rosie Barb, dapat piliin nyo yung mga breeder para hindi mag-fail yung inyong pag-breed. So sa breeder size, umaabot ng 2 inches to 2.5 inches yung mga breeder size nito. So pipili lang kayo ng malalaking mga female para mag-success yung breeding process nila. Prepare naman ng mga breeder guys, sa pagkondisyon sa kanila, of course kailangan bigyan natin sila ng mga healthy na pagkain, yung mga mayayaman sa protein, kung pellets man yan or live foods. Dapat natin i-consider yung pagbibigay sa kanila ng mga pagkain na mayaman sa protina. Then kung mapapansin nyo, dito meron akong dalawang tab. Sa isang tab ito yung mga male, then sa kabila ito yung mga female. So hindi ko sila pinagsasama. Kung gusto nyo i-breed ang Rosie Barb, dapat hindi nyo pagsamahin yung male sa female. So bakit hindi natin dapat pagsamahin yung mga male sa female? Kasi pagka pinagsama nyo sila sa isang aquarium or sa isang breeding tank na wala pa kayong plan na i-breed sila, magbi-breed lang sila doon na magbi-breed. So kakainin lang nila yung mga eggs nila. So yung mga female ninyo, mauubos lang na mauubos yung mga itlog nila. So dapat natin i-consider kung gusto nating i-breed yung gantong mga klase ng mga barb, huwag natin pagsasamahin yung mga male sa mga female. Sa pag-prepare naman ng kanilang mga breeding material, so meron ako ditong prepare na isang maliit na basin. Then ito yung prepare ko rin na breeding net cage. So pwede kayong gumamit ng kahit na anong breeding net cage na hindi lang makakalusot yung mga breeder natin na Rosie Barb. So ito, ganito lang ang gagawin ko. Kung makikita nyo, meron siyang maliit na bato sa ilalim. So ang purpose nito, para hindi sumayad yung aking net cage dun sa ibaba ng basin. Gaya rin sila ng danyo, hindi rin madikit yung mga itlog nila, kaya pag nag-breed sila, malalaglag dun sa sayeg yung mga eggs nila na fertilize na. So ganito lang kasimple. Ayan, of course kailangan natin maglagay ng fresh plants. Kung hindi natin siya kayang provide ng aerator, dapat lagyan natin ng fresh plants para merong supply ng oxygen itong ating mga breeding tank. So guys, ito na yung aking mga breeder. Ito yung aking breeding setup. Sa pagse-select naman ng mga breeder, dapat natin i-consider yung size ng ating mga breeding setup. Sa ganito kaliit, ang recommend ko lang is 2 pairs or 2 male and 2 female. O pwede rin kahit isang pair lang, depende sa inyo. Basta maximum niya is 2 male and 2 female. Kasi pag nilagyan natin siya ng maraming mga breeder sa ganito kaliit, ang tendency niya baka magtalunan lang sila kasi masyadong masikip. So dapat natin consider kung medyo malaki yung ating breeding setup, pwede tayo maglagay ng mas marami pang mga breeder.
guys, para mapanood natin yung actual breeding nila, ayan, kung makikita nyo, na meron ako ditong sinetup na isang breeding tank. Dito natin sila ilalagay. So naglagay ako ng mga fresh plants kasi dito sila mangingitlog. So pag ganito kasi yung ginawa nating breeding setup, medyo mababa yung success rate natin or medyo mababa yung hatch rate natin ng mga fry kasi pag nangitlog sila, hindi naman didikit dito yung mga itlog sa mga fresh plants na to, lalaglag lang yun sa sahig. So pag lumaglag yun sa sahig, kakainin lang ng kakainin ng mga breeder natin. So konti lang yung matitirang itlog dito, kaya konti lang rin yung ma-hatch natin ng mga fry. So ito yung aking mga breeder na mga male, ilalagay natin sila rito. Yan. Okay, ito yung mga female. So paano ba sila nagbi-breed at tuwing anong oras ba sila nagbi-breed? Yung mga gantong klase mga isda, usually nagbi-breed sila tuwing madaling araw. So pinaka nag-i-start silang maghabulan or mag-mate ng alas 3 ng madaling araw hanggang alas 6 ng umaga. So mamaya pupuntahan natin to siguro mga 4 AM para makita natin yung actual breeding process nila para masilip natin kung paano sila talaga nagbe-breed. Kung nakikita nyo, ayan, gumising ako ng maaga para maaktuhan natin sila na nagbe-breed. Ayan, nakikita nyo, hinahabol ng mga male, yung mga female. So ganito yung actual breeding nila. Chine-chase ng mga male yung mga female para mangitlog dun sa mga halaman. So gaya ng sinabi ko na mababa ang chances na makapag-hatch tayo ng maraming fry sa gantong breeding technique. Dahil pag nangitlog sila, yan nakikita nyo, yan, nangingitlog sila. Pag nangitlog yung mga female, dahil hindi madikit yung mga itlog nila, nalalaglag lang dun sa sahig yung mga itlog ng mga female, kinakain lang ng mga male. So napakababa ng hatch rate sa gantong klaseng breeding technique. Kaya gumagamit tayo ng net para ma-separate yung itlog dun sa mga isda. So ayun guys, i-update ko kayo sa ginawa nating breeding process dito sa Rosie Barb sa atin pang mga susunod na episode. Yun guys, ganun lang kadali yung pag-build ng mga Rosie Barb kung gusto natin silang paramihin. So kung matatanong nyo, may profit din naman sa pag-aalaga ng gantong klaseng isda. Since madali silang i-breed, mabilis din tayo makakapag-produce ng gantong klaseng isda. Tayo sa pet shop, ang presyo nito sa kung bibili nyo sila, nasa 8 pesos ang isa. So maliit lang yung investment na pakakawalan ninyo. Yun na, mapaparami nyo na sila. So yung mga fry, pwede nyo ulit ibenta. Kasi magaganda naman yung kulay nila, lalo na yung mga male, magaganda yung kulay nila. Or kung ayaw nyo na maibenta, pwede nyo ilagay sa mga planted tank. Ang ganda nila tignan doon. So ayun guys, I hope na marami kayong natutunan sa episode natin ngayong umaga. At nga pala guys, kung ikaw ay nakaka-relate sa ating mga pinag-uusapan dito sa ating backyard at gusto mo rin pasukin yung gantong klaseng paghahabi, gusto mo rin pagkakakitaan yung gantong klaseng paghahabi at gusto mo rin mag-start ng gantong klaseng business, so i-click mo lang yung subscribe button sa baba, then huwag mong kalimutan i-click yung notification bell para naman pag tayo ay may bagong video uploads ay manonotify ka sa mga kaganapan dito sa ating backyard. So makakakuha ka ng mas marami pang idea sa iyong pagsisimula sa gantong klaseng business. So yun guys, muli maraming salamat sa inyong lahat dito lang sa JBM Aquayard.